So, mag-review tayo ng product. Mag-review tayo ng iginamot ko nung natrangkaso. Okay. So, dito na lang muna tayo mag-review kasi boring naman mo sa bahay. So, ganda ng view. Okay, kasi dala-dala ko naman siya. Okay, so i-review natin ngayon yung aking ginamit na lozenges. Sublingual lozenges na supplements, pero gamot na rin siya para sa breathing, o may sipon ka, barado yung parang minsan panghihingal ka, o feeling tired, ganyan. Tapos di ka makatulog, masakit ang ulo dahil yung sipon mo, yung ilong mo, kasi may allergies ako. Yan, may allergies ka sa mga gas, mga ganyan. So, yun na nga, nagpabili ako noon. First time kasi parang ayoko na rin ng mga capsule, ayoko na rin ng mga serum. Kaya, tinanay ko na yung Sublingual Lozenges Candy from USA. From the company of APL Group. So, dito sila sa Bagro. Ayan. Dalawa sila na pinabili ko. Ayan, baon-baon ko yan. So, isa yung ALT for breathing, for allergies. Ayan. Ngungo ka sa sipon, sobrang allergy pala yun. So, ito. Mamaya yung testimonial ko. Tapos, ito naman yung GRW ng APL Go. This is for immune boosting. Ang palakas. Sama-sama na rito, vitamin C, lahat ng mga fruits na in-extract o kinuha ang DNA at ang negative ion para ilagay sa candy. So, okay, di ba? Ayun, mas mabilis ang effect. So, ayan, bibili natin. Dito, nung dumating to sa akin, talagang ang sama ng pakiramdam ko. Malinat, may sipon, barado ilong, makati mata, makati tenga. Ngayon, nung kumain ako ng isang lozenges, kumain muna ako ng isa. Lagay ko sa ilalim ng dila, nguya ko, tapos kinain ko na. Maya-maya parang nakaramdam ako ng parang yung aking dibdib dito sa dalko, tapos yung likod ko. Parang may naramdam, parang may mga maliit na parang mga langgam na ganyan. Tapos, hanggang likod. Tapos, parang nakaramdam ako na kailangan kong humiga, kailangan kong mag-inhale, exhale. Kailangan kong humiga ng malalim. Ay, di humiga ako ng malalim. Pag-higa ko ng malalim, hininga ko ng malalim. Kasi hirap ako. So, yun. Para bang merong na naramdaman ko, kailangan kong huminga ng malalim. Ganun. Kasi kapag may sipon ka, di ba, hirap ka huminga. Mas barado, may allergies ka pa, makatitenga, makatimata, ganyan. So, ilang araw kong ganun. Tapos yun di huminga ako ng malalim. Ang sarap-sarap ng paghinga ko. Ang gaan. Tapos para talagang talaga yung dibdib ko tsaka yung likod ko. Na ginawahan ako. Nako, sabi ko, ang ganda naman. Sabi ko, ang ganda naman ito. Tapos maya-maya inantok na ako. Alam mo ba, hindi kaya ako nakakatulog. Mga araw, ilang araw halos 2 days may lang na. Bali, tapos nung uminom, yun ako, kumain na ako. Nakatulog ako. Pag-isip ko, wala na akong lagnat. So, totoo lang. Ganda pala talaga. Medyo pricey. Pero hindi bali kasi nakita mo agad yung effect niya sa unang video pala. Kasi ito naman, di syempre after na feel ng lagnat mo, medyo wala ka ng lagnat nung kinabukasan, pagising mo. Ito naman inom ko yung immune booster ng GRW, ng APL ko. Immune booster to eh. So yun naman ang ininom ko. Ayan. Ang pakiramdam ko naman dito, alam mo ba, nakapagsayaw kaya ako. Nakapag-cycling na ako. Parang ang lakas mo, parang hindi ka nanggaling sa sakit. Kasi dati pag galing ako sa trangkaso, alam mo ba, mahina yung tuhod ko, parang nanlalamig ka pa, di ba? Pero, matataga ng pakiramdam ko nung malakas na. Kaya, thank you dito sa dalawang to. Kahit nag-decide na ako na para makakuha ko ng discount, 50%, ayun, pumasok ako as promoter, ngayon associate na. Okay. At maganda yung feedback ng mga bumili sa akin, yung mga na gusto nila, mga may sakit
sila, nag-relay nila. Maganda yung mga feedback nila. Kaya nga, thank you, FPL thank you so much. Okay, don't forget to hit like and subscribe to my channel. Health is wealth. Okay, bye-bye and see you for the next vlog. GRW from APLO and ALT for breathing and allergy.